Boy, ibahin mo ang gandang probinsyana. Tingnan mo naman. May ipagmamalaki. Laki. Oo nga. Boy, ito muna ako dyan, boy. Para mailabas ko na yung kisig ng Pilipino. Kisig ng Pilipino. O kasi ba, mas nakalabanyas. Dilpat ka lang nga dilpat. Okay, mali ka rin. Nung discard ya kata, boy, ha? Pag mo. Kanyang, kursunada na kakanaw. Sagutin mo. Halinin na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. Ito eh, presko. Ang lalim, tama din na pudot tata. Ganda naman dito. Kasing ganda ko. Ay! Si Baak to ah. Bakit parang ang laki ng pinagbago niya? Mapuntahan nga. Baak! Mukhang masarap yung saging mo ah. Malaki pa. Patikim nga. Ni, da kamit gayam. Tagal mong nawala ah. Yes. Nakagaling. Masarap ba to? Puna yata pinang subo mo. Pura na ka mapakapsutan ah. Ano ka ba? Ganito talaga ako sumubo ng saging. Nag-five! Baso mo ako eh. Bukis ti sabam, tumahit ka na siya. Apay, nagbayag ka nga nagpukaw. Diba masikog ka? Madi, fake news ajay, tanong madi nakibati ni Franz. Ha? Kaso, madi na masardengan nun, mabanuga ang matbi. Tapos, So ajay, tinalawa ko, biro ka ala sa balin. No kaya musika. ay, naku panyang. Anak man nga paglulukwan, oras siya pagtitripa ma. Madi ka nga pagtitripan, kanya kasta ka. Nagatap ka mula unit ibabain. Madim kahit kanyak ni nagpintasak pa eh. Tap mo bagbagam. Medyo delikado ka niya eh. Api nga delikado, di mo mga tao. Saba lang. Adi nga rin ti problema eh. Nakita ko ti pinagsubong ti saba. Isla mapatrasak. Awan ating nga lalaki. Kapoy. Nagsasalsa. Pwedeng sabihin nyo to sa kanya. Ha? Putino na. Si Bakyo na. Di ka mga sauin, nabayag kayo nga nagsina ni Francine. Oo, matagal na. Kaya nga, matagal akong nawala eh. Alam mo na, feeling broken ang person. Magandang broken. Isang murmurit mo. Ah, Hindi, maganda lang. Muryot, magandang person. magandang muryot. Yeah. Oh. Madi, maganda lang. Awan ay muryot. Sige nga, Awan, maganda. Ano boy? Ayos ah. Wala ka nang salumpas sa mukha. Ang bilis naman gumaling. Ano ginawa mo? Ininom ako. Ay, ininom mo. Anong tawag doon? Yung herbal? Oregano. Oregano? Oo. Niloloko mo ata ako eh. Pang-ubo yun eh. Hindi lang pang ubo yun. Kahit sa mga kwan yun, sa mga namamagang mukha. Ngayon ko lang nalaman yun ah. Kurang ka ti pinagadahalan manin. Sumadimam. Ganun ba yun? Boy, Nya. sino yan?
Ganda niyan ah. Ang puti. Mukhang kahit sa dilim makikita ko yan ah. Si Panyang. Panyang, kaya yan. Ganyan ka makatingin. Wala! Iba na naman yung mata mo eh. Parang nauhubuan na naman pinakikita mo na tao mo eh. O sige, pipikit ako. Gusto talaga boy! Kung gusto sa ba, manyakon. Porkit tinignan lang, manyakol agad. Diyak mo kasi Jay ah. Kilala mo. O, pa nga nagpapakyut ka na, hindi ka pa yung makasaw diretso. Nakita ka natin natintas. Hindi, sinuotal. O, talo ka na. O. Boy, mag-ingat ka dyan. Lalo na sa gabi. Ha? Bakit? Nahahati katawan yan. Bilang lilipad dyan. Uy, seryoso? Oo. Mahiwaga yung babae. Tignan mo, iba yung puti niya. Oh. Ewan ko to kung anemic o problematic. Siguro puyat yan. Siguro puyat yan. Puyat na siguro, kaya namuti. Wala nang dugo eh. So lagyan kita dugo. Ha? Ayos ah, ang galing ah. Ay. Wag, may dugong aso to. Pagbalik ng asong ulit. Nah! Di naman aso. Di naman ako kapangpangan, Tagalog ako. Puro, taga Maynila. May dugong Ilocano lang konti. Pero malaki. Ganyan. Yung pasensya, mahaba. Oh. Hi, Brian. Single ka ba? Baak, matino ba yan? Oo, malaki pinagbago niyan. Malaki? Saan yung malaki? Gusto sa bam, sa baling ang malaki man tabagbagamon ah. Ito sa bati pag tritripa mo sa bala mo na ka. Tingnan mo naman, malaki. Yes, malaki. Yummy. Tangkad, mahaba. Uy, Ibang malaki na naman sinasabi mo ah. gaano kalaki? Uy, patingin. Char. Gusto sa bam, pakit kami. Mulong mo sa bagay kayo. Yes, vibes, same vibes. Kahit mo. Kaya't kulatan ah. Isa mo. Dapat amamuin pa yung ah. Ginanam mo kayo pa yung Yes, ako si Panyang. Ngayon, on the spot, pag nakita kayo agad, game agad. Oo, pag same Sabi, vibes, tama pwede yun. na. Ano? Palata mo na sa akin yung boy. Bahala dyan. Safe yan sa gabi. Kasi makikita siya sa liwanag. Ay, yan boy. Sakit ka din. Matubot kasi nagkwero nga aso no, makikita ti babae. So, hindi ka makakikita di pa papanam niya. Makakit-kita ak mata boy. Yung sa bala ata boy. Sa bala titindas na. Awan di Manila ata. Ha? Tay lang. Boy, ibahin mo ang gandang probinsyana. Tingnan mo naman. May ipagmamalaki. Laki. Oo nga. Boy. Ito muna ako dyan boy. Para mailabas ko na yung kisig ng Pilipino. Kisig ng Pilipino. O kasi ba, mas nakalabanyas. Dilpat ka lang nga dilpat. Okay. Maligaro din. Nang diskarte ka boy ha. Pag mo. Panyang, kursunada na ka na. Sagutin mo. Pinagpartakon, madi ah. Mga rug kapay, pangkapay di balay me. Hindi pinagkita mo kanya, easy to get. Papahirapan mo pa ba ako? Ganon din naman ang pupuntahan nun eh. Sasagutin mo rin ako. Magiging bebot din kita. Di rin makapala mukha mo ah. Baka mamaya, sa una ka lang mabait. Tapos, pag nakuha mo na yung gusto mo, bigla mo nala ako iiwan. Hi! No. Kanyang, ibahin mo ako. Once na nagseryoso ako. Pag nagseryoso ako ha, naka-jackpot ka na. Diba boy? Naka-jackpot nga, ibagbagam. Nakakalo tao. Naka-jackpot ka kanun na eh, no? Sagutin. Madi ah. Apay niya nagswerten. Sagutin ka dagos. Kailangan amok pa ito ugali na ah, bago kumot. Sungbatan no, kaya kunuhaan. Nangimuling baga na. Ano ba yan? Ang hard to get mo naman? Kisti sa bam, anati kayat mo?
Santong paspasan? Apa niya ata katungtong mo? Aso? Uryot. Pero lalo ka dyan, Baak. Yung lalaking to, masyadong mataas ang self-confidence. Tapos hindi naman pala marunong maghanap buhay. Wala din. No, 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 no. Kahit ganito ako, adumot ka mo nga trabaho. Ito ba ni Bakney? Surusurot ka ata no. Makabiro ka kira trabaho. O, di ba, boy? Oo. Madiskarte ito. Lagi akong tinatawag niyan pag may natatanggap na trabaho. Pati ako nagkakaroon ng trabaho dahil sa kanya. Hati yun, hating kapatid. Pero minsan lamang ako. Ganon siya kagulang magkwenta. Ano namang trabaho yan? Baka puro kalukuhan naman. Lalo si Baak kasama mo. Uy, huwag mong ginaganyan yan tropa ko. Kahit di pa nakakapag-asawa yan, matino yan. Yan, buhatin mo rin ako. Tara. Oh, please, di sabam. Takay manlatan. Bala kita tungtungin. Dapat rami di balay. Mo ako tinitignan ng ganyan. Kung gusto mong manligaw, puntahan mo ako sa bahay. Bye. Hindi nga. Wow! Ito na yun. Saba, pampahaba ng pakibisya. Baby! Wait for me.